Zombie Apocalypse. Kumusta mga soke? Sa video ito, magre-recoil tayo ulit ng two-door. Kaya lang, iba naman ang pagka-recoil nito. Hindi kagaya ng una na pinakita ko sa inyo. Ito guys, paunti-unti nawala yung lamig niya. Noong niligtas ko yung evaporator unit, nag-leak. Pagkatapos niligtas ko yung condensing unit, nilagyan ko ng high pressure na gauge na 500 PSI. Sa magdamag guys, hindi naman bumaba yung gauge sa 500 PSI. Ibig sabihin, yung condensing unit walang butas. Ang may butas yung evaporator unit. So ang gagawin natin, so i-recoil natin siya. Lalagyan natin siya ng copper tube na 516 sa loob ng freezer tsaka doon sa kanyang pinaka-ref sa ilalim. So ang sabi ng iba, soke, bakit daw hindi aluminum tube ang ginagamit ko, bakit daw copper tube? Kasi yung mga unang ni-recoil ko noon, mahigit 10 taon na yung nakakaraan o hindi lang, aluminum tube ang gamit ko. Mas maganda talaga ang lamig ng aluminum tube. Ang nagiging problema lang pag aluminum tube yung gamit mo, lalo na pag nalagyan ng maalat, yung isda na inasinan nila, nilagay sa may freezer, nalagyan yung aluminum tube, madaling mabutas, madaling magkakalawang yung aluminum. Yung aluminum kasi ang kalawang niya parang asin. Nag-asin siya, yun ang nagiging sanhi ng kanyang pagkabutas. Sa copper tube naman, mas matagal ang buhay ng copper tube. Hindi siya agad masisira, kaya yun ang ginagamit ko ngayon para masulit naman yung pera ng tao, mas matagal niya magagamit yung kanyang ref o freezer. So ayan mga soge, papakita ko sa inyo yung high pressure gauge na nilagay ko na 500 PSI na kagabi pa nung nilagay ko yun. Tignan natin ngayon kung bumaba siya o hindi. Papakita ko sa inyo. Ayan mga soge, hanggang ngayon nasa 500 PSI pa rin yung ating gauge na high pressure. Di pa rin siya bumaba. Ibig sabihin walang butas yung condensing unit. Ito naman yung sa kanyang evaporator unit. Pinressure ko siya kahapon ng 350 pa lang ang nailalagay ko. Nung tignan ko, bumababa na. Ibig sabihin, nasa evaporator unit yung kanyang nag-leak. Ito nga pala ay Panasonic na two-door. So yan guys, ang gagawin natin dito, susukatin natin dito mula sa taas hanggang sa ibaba. Ayan guys, ang nakuha ko sukan niya dito is 42 inches. 42 inches ang gagawin natin guys. Hatiin natin yun, bali 21. I-recoil natin siya dito. Pag ano ng forma niya dito, pa letter S. Dito tayo maglalagay ng copper tube. Tapos magbubutas tayo dito. So guys, papakita ko sa inyo mamaya kung paano natin ito lalagyan ng copper tube. Kasi kung mapapansin nyo, may mga ganito siya dito guys. Yan, pagkikita ko sa inyo, ilalapit ko yung camera. So yan guys, kita ba? Yan, may mga lalagyan siya dito. Ayan. Kaya hindi tayo pwedeng maglagay ng gaya nung una nating ni-recoil na paikot. Ang gagawin natin ngayon, dito natin siya lalagyan. Tapos magbubutas tayo dito sa parte na to, pababa. So ito guys, dito naman lulusot yung bubutasan natin. Copper tube sa parte na to. I-recoil din natin dito. Para yung ginawa natin nung nakaraan. So guys, pakita ko sa inyo yung pagbibend ng copper tube kung paano yung ginagawa ko. So ayan mga soke, papakita ko sa inyo kung paano yung pagbibend ng copper tube. Bend muna tayo.
Ayan mga suki, na-vacuum na natin siya ng kalating oras. Karga na natin yung refrigerant na 134A. So ayan mga suki, okay na yung charging niya na freon, maganda na yung lamig. Ipitin lang natin ng mga hanggang 4 na beses to, ang 4 hanggang 5. Yan. Tapos putulin lang natin. Ayan, sunod-sunod. Tapos hinangin lang natin to. So yun guys, wala pang kalating oras. Halos nag-yellow na yung ilalim niya. Tingnan natin sa taas. Yan mga suki, nag-yellow na dito. Yan. Hanggang doon, sa taas wala pa. Lagay natin yung mga ginawa natin na patitigasin natin yung ice bag. Tingnan natin hanggang bukas kung titigas pa sila o hindi. Malalaman natin kung okay na yung lamig yan. Lagay muna natin.
So, yan mga suki, tingnan natin. Sara na natin, balikan natin bukas ng umaga, tingnan natin kung mapatitigas niya yung mga yan. 6 na piraso lang. Mas maganda kung titigas na yan para okay na yung lamig niya. Pwede na natin i-deliver. So yan mga suki, tingnan na natin kung nag-yellow nga ba. Ayan suki, yellow na siya. Tingnan natin yung mga nilagay natin sa taas kung tumigas nga ba o hindi. Buksan natin to. Ayun, umuusok pa, parang hamog. Ayan, matigas na sila. Ayan, matigas na. Ayun yung kanyang accumulator. Ayan mga suki, okay na yung ating ginawang two-door na Panasonic. Ayan mga suki, yung comment ng iba sa ibang video natin, bakit daw copper tube ang ginagamit ko, bakit hindi aluminum. Sabi nila suki, mas maganda daw ang lamig ng aluminum tube kaysa sa copper tube. May punto sila doon suki, pero kahit na copper tube, maganda rin ang lamig basta tama yung pagkakarga niya, tama yung pagkatrabaho niya. Parehas lang sila na maganda ang lamig. Ngayon, kahit aluminum ang gagamitin mo, kung di tama yung pagkagawa mo, hindi rin siya lalamig ng maayos. Kaya ibig sabihin, nasa gumagawa rin yun. Ang kahiban naman ng aluminum tube sa copper tube, sa mga nakaraang ni-repair ko, ginamitan ko ng mga aluminum tube. Yung iba 1 taon lang, mahigit 1 taon lang hindi na lumalamig kasi nagkabutas na yung nilagay natin na aluminum tube. Kasi ang aluminum tube, pag nalagyan ng maalat, asin, gaya ng karne na inasinan nila, mga isda, tapos nilagay sa freezer, yung asin, tumama sa may flooring o sa may copper tube o sa may aluminum tube. Pag aluminum tube kasi madaling malusaw, madaling kalawangin, nag-aasin din yun. Yun ang pinakakalawang niya, kaya madaling mabutas. Minsan wala pang 1 taon o mahigit 1 taon, hindi mo na mapapakinabangan yung pinagawa mo kasi butas na yung aluminum tube. So ngayon, magmula nung gumamit ako ng copper tube, doble. Hindi lang doble ang aabutin ng copper tube. Copper tube, minsan kahit sa 4 na taon, 5 taon, hindi mo siya mabubutas ng ganun-ganun lang. Kahit na nalalagyan niya ng asin kasi mas matigas siya. Kaya yun ang ginagamit ko para mas sulit, mas matagal magamit ng tao yung kanilang freezer o refrigerator. So yan mga suki, shoutout muna tayo. Shoutout kay Rainier Vlog at sa pinsan ko na si James Manguera. Salamat sa patuloy niyo magsuporta sa aking channel. Sana huwag kayong magsasawang sumuporta sa aking channel. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Kaya pala suki, kung nagustuhan niyo yung video na to, paki-like na lang. Pag-subscribe na lang kung di pa kayo nakasubscribe. Pag-pindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating video. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Hanggang sa muli.